Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 37 barangay sa Central Luzon binaha dahil sa bagyong Florita. Higit 700 katao inilikas sa mga evacuation center. DOH Region 3 nagpaalala sa mga karehiyon na huwag ipagwalang bahala ang tuberculosis. Matapos ang aberya, DSWD hiningi na ang tulong ng mga LGU sa pamamahagi ng educational assistance. At 5.3 trillion peso national budget proposal para sa taong 2023 na isumiti na sa Kongreso. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Nasa labas na ho ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Florita base ho sa huling ulat ng Pag-asa. Panakanakang pag-ulan na lamang ang inaasahan sa mga probinsya at syudad ng Central Luzon ngayong araw. Sa ulat ho ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3, nasa 235 na pamilya o higit 900 individual ho ang apektado sa lalawigan ng Zambales at Aurora. At 189 ho sa mga pamilyang ito o higit 700 katao ang kasalukuyang inilikas o nasa mga evacuation centers at 22 evacuation centers ho yung binuksan dyan ho sa lalawigan ng Zambales at Aurora. Wala naman hong naiulat na nasaktan, ngunit isang bahay ang partially damaged sa San Narciso, Zambales. Samantala, baha pa rin po ang 10 barangay sa naturang probinsya, habang 27 barangay naman ang baha dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Sa Aurora, kasalukuyang sarado po yung Dilasag, Dinampige, Boundary Road, maging sa mga light vehicles. Sa kabuuan naman, 114 na munisipalidad at syudad ang nagdeklara ho ng suspensyon ng klase at sa ngayon ho hanggang kasalukuyan, 6 na probinsya at highly urbanized cities ang suspendido rin ho yung trabaho sa government offices. Bagamat nasa labas na ho ng PAR ang bagyo, pinapayuhan pa rin ang mga ating karehiyon, at yung mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya na manatili pong alerto, lalong-lalo na doon sa mga high-risk areas. Para ho doon sa mga hindi pa nakakaalam, kagabi ho nag-anunsyo yung pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na suspendido ang klase sa lahat po ng antas dito sa lalawigan. At yung ibang mga lalawigan naman ho ay pasok, Diyan sa naging anunsyo ng Pangulong Ferdinand Marcos na suspendihin yung klase at trabaho. Samantala sa bayan ho ng Masantol at Macabebe, Pampanga, hindi po nakaligtas ang mga silid-aralan mula sa pananalasa ng baha. Dahil po late ang announcement ng klase suspension kahapon, marami ho sa mga mag-aaral ay nakarating na sa mga eskwelahan. Kaya yung iba ho ay piniling nilang magtuloy ang klase hanggang lunch break para ho matiyak din ang kanilang kaligtasan. Narito po ang report ni JM De Jesus. Hindi nakaligtas sa baha ang mga paaralan sa coastal municipalities ng Macabebe at Masantol sa Pampanga dulot ng walang hintong pag-ulan dala ng bagyong Florita na sinabayan pa ng high tide. Batay sa datos ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Macabebe, lahat ng 17 pampublikong paaralan mula elementary hanggang high school ay naapektuhan na ng pagbaha. Ang 16 na eskwelahan sa Macabebe ay agad na nag-anunsyo ng suspensyon ng klase. Ang ilang mga mag-aaral sa San Vicente San Francisco High School nakuha pang makapasok ng eskwelahan bago pang kanselasyon ng pasok. Ayon sa pamunuan ng paaralan, itinuloy na lamang nila ang klase dahil iniisip din nila ang kaligtasan ng mga estudyante kung sila ay papauwiin habang malakas pa ang ulan. Ayon naman sa mga mag-aaral, pahirap sa kanilang baha kahit nasa 2 araw pa lang ng pasukan. Actually, mahirap po talaga. Siyempre, as a students, naglalakad ka sa tubigan, paglabas mo sa bahay, tubigan. And then, mahirap pa doon is magta-tricycle ka pa para lang kahit malapit na kasi lubog. Mahirap po yun kasi dapat po may mga PE tayo, kaso lubog po ang ating gym. Nililimitahan po yung ng edukasyon sa atin. Kumbaga yung
baha is parang nililimit po yung kapasidad ng ating eskwela. Hindi naman umunuhad lang ang pagbaha upang maibigay ng mga guro ang pangangailangan ng mga estudyante dahil ito muna ang kanilang sinumpaang mandato. Unang-una po, commitment po natin sa bilang teacher po, no, ang maabot po natin yung tinatarget nating learning ng mga bata. Ngayon po, kahit na po bahayan, sinisika pa rin po natin na maibahagi talaga ang kanilang edukasyon na makuha o yung tinatarget nating edukasyon para sa kanila. Nanawagan naman si Mayor Bobong Flores sa national government na bigyang pansin ang matagalang problema sa pagbaha sa Makabebe. Hindi lang daw kasi mga kalsadang palagi ang binabaha, kundi maging ang mga paaralan. Para gumanda ang pasukan dito, dapat makialam ang nasyonal. Natambakan yung mga eskwela, tambakan ka talaga. Maraming tambak ang kailangan. Yun ang kailangan namin. Kasi kung hindi mo tatambakan, pag umulan, karamihan suspend dito ang klase. Yung gano'n ang problema ng Makabebe. Kasi ang Makabebe, Masantol, pinakamababa yata sa lahat ng probinsya ay bayan ng Pampanga. Ayon naman kay Department of Education Public Schools District Supervisor Alvin Gozun, kung hindi kakayanin na makabalik ang eskwelahan ng mga mag-aaral, ay maaaring mag-online class muna. Kung talaga hindi pwedeng gamitin yung mga classrooms para makapasok yung mga bata, so pwede na rin po natin gawin yung distance learning gamit po yung mga modules na ginagamit po natin at ginamit natin yung po sa panahon ng pandemya. Ngayon po, kapag pwede naman po yung mga classrooms na pwedeng gamitin, pwede po tayong mag-shifting kung mayroon po talaga mga kakulangan sa mga classrooms. So pwede pong mga mag-shifting po. Samantala, 19 out of 28 public at private schools naman sa bayan ng Masantol ang binaharin. According po sa situation report na hiningi natin kanina sa ating MDRMO, sa situation report number 34, average height ng tubig sa lahat ng barangays ay nasa 1 foot to 2 feet. So, we're expecting na bumaba ito or tumaas din ang level ng tubig sa ating mga eskwelahan. Kaya minabuti po natin na mag-suspend po agad-agad kaninang 6:30 a.m. Both public and private sa lahat ng level. Nakatakda raw magpulong ang mga lokal opisyal kung magpapatuloy hanggang Biyernes ang suspensyon ng klase sa bayan ng Masantol. Inaaral na po natin, tinitignan po natin kung may extension po itong suspension of classes dahil kahit nasa eastern part pa lang po ng Pampanga ang ulan, ang catch basin po ng buong Pampanga, not only Pampanga, pero pati po ang mga karating pong probinsya sa may norte, talagang sa Masantol po. And we would expect a large volume ng tubig baha na bababa talaga sa bayan ng Masantol. That's why magko-convene later ang MDRMC ng Masantol para po malaman natin kung ano ang tamang course of action na gagawin natin to address this concern po. Nanawagan din ng alkalde sa DepEd. Sa Department of Education naman po, sa provincial at regional, kami po ay humihingi ng tulong at assistance para po matugunan natin ang challenges na kinakaharap ng mga eskwelahan po dito po sa bayan ng Masantol dahil more than half, 19 of 28 schools po sa bayan ng Masantol ay lubog na lubog po sa baha at putik. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, nanindigan ho si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na napapanahon na ang pagbabalik silid-aralan ng mga kabataan. Sa kanya hong pagbisita sa Dinalupihan, Bataan, inilarawan niya ang unang araw ng klase bilang tagumpay ho ng edukasyon. Dagdag pa ng kalihim sa kasalukuyan ay hindi na dapat gamiting rason ang pandemya upang ipagpaliban raw ang face-to-face classes. Ito pong ulat ni Angelica Cara. We can no longer make a COVID-19 pandemic as an excuse to keep our children from their schools. The Philippines has been reopening up just like the rest of the world has reopened. Ganito pinanindigan ni Vice President Sara Duterte Carpio na siyang kalihim ng Department of Education ang desisyon na pabalikin na sa silid-aralan ang mga estudyante ngayong pasukan. Binisita ng opisyal ang ilang paaralan sa Dinalupihan, Bataan, Lunes, August 22. Naniniwala umano ang pangalawang Pangulo na handa na ang mga bata, guro at ang buong pamunuan ng DepEd na isagawa ang face-to-face classes, bagamat nandyan pa rin ang banta ng COVID-19 virus. Hindi po natin binabaliwala ang mga pangamba
na dulot ng pandemya. Dahil diyan, naglatag po tayo ng mga alintuntunin para maiwasan na mahawa ng COVID-19 ang ating mga learners at mga teaching and non-teaching personnel sa paaralan. Ang pinag-uusapan po natin dito ay ang kinakabukasan ng kabataang Pilipino. Sa gitna ng panawagan umano ng ilang mga grupo na wag mo nang ituloy ang harapang pagtuturo, ito ang kanyang tugon. Hindi na po natin kaya na muling maantala pa ang pag-aaral ng mga kabataang Pilipino. Kailangan na po natin silang maibalik sa in-person learning dahil sa in-person learning makakakuha ng makahulugan, sapat o wasto at dekalidad na edukasyon. Sa halip na tignan sa negatibong aspeto ang pagbabalik classroom, dapat umano itong ituring na tagumpay ng edukasyon sa bansa. Isang malaking tagumpay para sa mga kabataang Pilipino ang muling pagsisimula ng in-person learning ngayong araw na ito. Isang hakbang na buong tapang na ginawa ng Department of Education sa kabila ng mga hamon at takot na dala ng COVID-19 pandemic. Bagamat mayorya ng mga paaralan sa bansa ay nagbe-face-to-face classes na, ang mandatory na pagtuturo sa silid-aralan ay magsisimula pa lamang sa November 2. Mayroon pang hanggang October 31 ang ilang mga paaralan para sa kanilang transition mula sa blended learning hanggang sa 5 days a week classroom teaching. Para sa mga paaralan na kulang ang classroom at may malaking bilang ng mga estudyante, ipatutupad naman umano ang shifting schedule. Sa datos ng DepEd, aabot sa 91,000 ang kulang na classroom sa bansa. Marami rin ang lubog sa baha bumuhos lang ang ulan, gaya na lamang ng hindi bababa sa 17 paaralan sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Angelica Cara, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, DOH nagpaalala sa mga karehiyon na huwag ipagwalang bahala ang tuberculosis. Ika-4 na kaso ng monkeypox na itala na. Pasyente hindi nang galing sa mga bansang may confirmed case. At local transmission ng monkeypox, kontrolado pa ayon ho sa DOH. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nagpaalala ang Department of Health sa publiko na huwag ipagsawalang bahala ang sakit na tuberculosis o TB. Dulot daw kasi ng pandemya, humina ang deteksyon ng TB at kumonti yung mga nagpapagamot, gaya na lamang ho sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa Palayan City ho, inilunsad ng DOH ang kanilang kampanya sa mga barangay upang itaas ang kamalayan ng ating karehiyon kaugnay ho ng naturang sakit. May detalye si Paulo G. Santos. Ang pakipaglaban sa TB, kailangan din ng sakripisyo ng pamilya. So kailangan nakaalala yung pamilya, kailangan nakasuporta sa kanila. Kasi ako dati, hindi ko kakayanin kung wala yung pamilya ko. Gaya ng pakikipagbuno sa anumang karamdaman, binigyan din ni Nelson Tolero ang kahalagahan ng pagsuporta ng pamilya sa laban kontra tuberculosis o TB.
Isang TB survivor si Tolero mula sa Montalban, Rizal at kabilang siya sa mga nakikiisa sa National TB Day ng Department of Health na ginanap sa Palayan City sa Nueva Ecija nitong August 19. Dito kanyang ibinahagi ang kanyang karanasan at tagumpay ng dapuan ng nakamamatay na sakit. Ang first time ko na sa isip na parang gusto ko na lang tapusin buhay ko. Totoo yun. Parang ayaw ko na, parang ano. Tapos nung ang sabi doon sa RHU, sa facility na pinuntahan ko, na may posibilidad na mahawa ko yung mga kasama ko sa bahay. Naawa ko sa mga pamangkin ko. So naramdaman ko yung, alam mo yung stigma na parang nakakahawa pala ako, kailangan ko palang lumayo, kailangan kong iwasan yung mga tao. Tinis ko yun ng 11 months na pagdating ng gabi ako lang, na yung bubog lang yung makita mo, wala kang kasama, kailangan eh. Ang mahabang proseso ng gamutan at isolation ang ilan sa mga dahilan ng pag-aalinlangan ng mga TB patient na makapagpagamot. Higit daw itong lumala ngayong pandemya ayon sa DOH. Yung ating namang health workers, hati yung kanilang service, yung ginugugol niyang oras kasi malaking panahon ang ginugol natin sa COVID response natin, pag-isolate, pagta-transfer, pagda-diagnose ng TB patient natin, and even sa pagbabakuna. And then during that time, merong mga piling health center na yung mga tao hindi pumupunta dahil naka-lockdown tayo for a while. So yun po yung isa sa mga dahilan. At yung iba, masasabi natin na may konti pa rin pagka inuubo, ayun nilang ipamalitang inuubo sila, baka imbes na TB ang sabihin sila, baka may COVID sila. May konting stigma pa rin po. Sa pagtatala ng Central Luzon Center for Health Development, 40% o higit 27,000 na maituturing na missing patient sa rehiyon. 60% naman o higit 40,000 ang notified cases batay sa 2021 TB monitoring data ng Kagawaran. Sa Nueva Ecija, nananatiling hamon para sa Kagawaran ang gamutan ng tuberculosis. 35% lamang daw kasi ang treatment coverage rate ng lalawigan. Katumbas ito ng 3,902. Sa tinarget naman na higit 11,000 na TB patient na dapat ay masubaybayan ng gamutan. Interagency effort hanggang sa barangay level ang TB detection and treatment strategies ng Kagawaran ng Kalusugan. Present sa launching ng kanilang programa ang kinatawan ng 27 Municipal Health Officer at City Health Office sa lalawigan. Tiningnan po natin yung performance ng ating mga local government units. Kung functional po ba yung kanilang mga local health board, yung council na yan, at hindi lang po organized kasi dapat po ay functional din. Kasama sa assessment ng DILG para sa pagbibigay ng Seal of Good Governance ang accomplishment sa tuberculosis treatment coverage ng mga LGU. Samantala, umabot naman sa higit 36 million pesos ang binayaran na claims ng PhilHealth para sa mga may sakit na TB sa Central Luzon. Simula umano ito ng taong 2017 hanggang sa kasalukuyan. Bukod pa umano ito sa mga inayudahan ng mga lokal na pamahalaan. Ito po sa aming datos, ito nag-shows po na way back in January of 2017 up to this moment, to this year of 2022, kami po ay nakabayad po ng 17,000 higit na claims, would translate to 36 million. Sa pagtataya ng mga eksperto, sa loob ng 5 taon, 100,000 Pilipino na may sakit na TB ang posibleng mamatay kung hindi mahahanap ang TB missing case sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Samantala, naitala na ho sa bansa ang ika-4 na kaso ng monkeypox. Ayon ho sa Department of Health, walang travel history sa mga bansang may confirmed cases ng monkeypox ang pasyente. Narito pong report. Isa na namang panibagong kaso ng monkeypox ang naitala ng Department of Health. Ngunit di tulad ng mga naunang kaso,
Ang pasyente ay walang travel history sa mga bansang may confirmed cases ng naturang sakit. Batay sa impormasyong inilabas ng kagawaran, isang 25 years old ang bagong tinamaan ng monkeypox. August 19 nang lumabas ang resulta ng isinagawang RT-PCR test sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Naka-isolate na raw ang pasyente at 14 na close contact ang natukoy. Nilinaw ng DOH na walang kaugnayan sa isa't isa ang 4 na kaso ng monkeypox na naitala sa bansa. Samantala, ipinaliwanag ni Dr. Edsel Salvania, isang infectious disease expert, na di tulad ng COVID-19, mabagal ang pagkalat ng monkeypox. Mabagal din daw ang paglabas ng sintomas nito na nangangahulugan din ng mabagal na detection. There's some indications rin na merong asymptomatic spread. So, kinakailangan talaga natin mas paigtingin pa yung ating mga protocols at yung pag-detect rin po ng mga ganitong kaso, maging mas vigilant po. The good thing is, yung mga protocols natin na ginagamit natin para sa COVID, meron naman po itong sa monkeypox. So, hopefully that's part of the reason why mas mabagal yung pagkalat niya. Bagamat walang travel history ang ika-4 na pasyente ng monkeypox sa bansa, paliwanag ng eksperto, hindi naman dapat maging pangamba ang local transmission. Dagdag pa ni Salvania, hindi na bago ang ganitong uri ng virus. Bagamat we have more tools and we already have existing vaccines and meron din na napatunayang mabisa na gamot, hindi pa naman foregone conclusion na magiging endemic ito sa mga iba't ibang bansa. Dahil hindi naman this is not a new disease. It's just showing some novel characteristics, pero yung mga tools natin ay much more advanced than what we had for COVID. So I don't think it's a foregone conclusion. We'll probably see more cases over time, but as long as we do our job and we continue to monitor, hindi pa naman sigurado na magiging endemic to sa Pilipinas. Ang mga umiiral na protocols para sa COVID-19 ay mabisang paraan din daw upang makaiwas sa monkeypox. Isa rin daw ito sa posibleng dahilan ng mabagal na pagkalat ng naturang sakit. Patuloy naman ang Department of Health sa pagmomonitor ng mga kaso, katuwang iba't ibang medical society sa bansa. Panawagan ng ahensya sa publiko, patuloy na tumalima sa mga umiiral na protocols, lalo na ang palagian at tamang paghuhugas ng kamay. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa kaugnay na balita, bagamat naitala na nga po ang ika-4 na kaso ng monkeypox, tiniyak naman ng DOH na kontrolado pa rin ang pagkalat nito. Sa ngayon ay may kinakausap na umano ang kagawaran na 2 vaccine manufacturer para ho sa pagbibigay ng bakuna kontra sa naturang sakit. Narito pong report. Matapos i-anunsyo ng Department of Health na walang travel history sa mga bansang may kaso ng monkeypox, ang pinakahuli nating kababayan na nahawaan ng sakit, tiniyak ng kagawaran na kontrolado pa rin ang sitwasyon ng local transmission. Sa monitoring ng DOH, 4 na ang kumpirmadong kaso ng monkeypox sa bansa. The 4th case will mean that there is transmission but it is contained. Kung titignan nyo mula nung nagkaroon tayo ng first case, up to this one, we only have 4 cases. At sa bawat contact tracing na ginagawa, sa bawat kaso na meron tayo, nakokontrol naman, na-isolate naman yung mga cases. Mula na rin sa aral ng COVID-19 pandemic, mayroon na umunong batayang sistema para sa contact tracing ng mga monkeypox carrier. We have learned from our experience already from COVID. Nakita na natin kung paano mag-spread ng disease and we're ready to see how we can contact trace from an index case, and that's exactly what we're doing now. We also have interim guidelines for monkeypox surveillance para maging aware din yung mga kasama nating mga Filipinos on how to report if there's any suspicion. Nagkikipag-usap na rin daw ang kagawaran sa 2 vaccine manufacturers para sa kailangang bakuna kontra monkeypox. Target umano ng gobyerno na magkaroon ng supply bago matapos ang taon. We have talks already with the private sector as well as development partners by which we can acquire vaccines.
should there be a spread of the monkeypox. Ang monkeypox ay mas malalang klase ng bulutong na naikakalat sa pamamagitan ng fluid sa katawan at mga kontaminadong mga bagay. Idineklara itong International Public Health Emergency ng World Health Organization. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 5.3 trillion peso national budget proposal para sa taong 2023 na isumite na sa Kongreso. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inaasahang dadalo sa 31st North Luzon Area Business Conference. Importation policy ng administrasyon inaasahang matatalakay sa naturang aktibidad. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Isinumite na ho ng Department of Budget and Management o DBM sa Kongreso ang National Budget Proposal ng Administrasyong Marcos Jr. para sa taong 2023. Aabot ho ito sa 5.3 trillion pesos at ang pinakamalaking bahagi ay nakalaan sa pagpobondo ng mga proyektong pang-infrastruktura, edukasyon at kalusugan. Ang iba pang detalye sa ulat na ito. Nasa kamay na ng House of Representatives ang National Budget Proposal para sa taong 2023. Isinumite ng Department of Budget and Management nitong Lunes, August 22, ang proposed budget na umabot ng halos 5.3 trillion pesos, 5% mas malaki kumpara sa 2022 budget. Ayon sa DBM, ang ginawang pagbabudget ay nakabatay umano sa 8-point socio-economic agenda ng administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa inilabas na datos ng DBM, pinakamalaki ang inilaang pondo sa mga proyektong infrastruktura na umabot ng 1.9 trillion pesos. Ito ay para sa Department of Public Works and Highways at Department of Transportation. May pagtaas din ng alokasyon para sa edukasyon, kabilang narito ang DepEd, CHED, TESDA at mga state universities and colleges. Ito ay nasa 852.8 billion pesos na mas mataas ng 8.2%.
Hindi rin napag-iwanan ng kalusugan na mayroong halos 300 bilyong pisong pondo. Ito ay 10.4% na mas mataas kesa nitong nakaraang taon. Para ito sa Department of Health at Philippine Insurance Corporation o PhilHealth. Nasa 39.2% naman ang itataas na pondo ng Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform na may 184.1 billion pesos na alokasyon. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay nakatakdang magkaroon ng 197 billion pesos na pondo sa susunod na taon kung maaaprubahan ang proposed budget. Naglagay naman ng 453 billion pesos ang Marcos administration para sa climate change expenditures. Samantala, inanunsyo naman ng House Committee on Appropriations na nakatakda nilang tapusan ng deliberasyon ukol sa proposed budget sa darating na September 16. Ito'y upang magkaroon umano ng sapat na panahon para ito ay pagdebatihan bago ang recess ng sesyon sa October 1. Inaasahan naman na mapipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2023 budget sa ikalawang linggo ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Angelica Cara, CLTV News. Umaasa raw ang mga grupo ng mga negosyante sa North and Central Luzon na makadadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 31st North Luzon Area Business Conference na nakatakdahong ganapin sa ikalawang linggo ng Setyembre. Kabilang daw kasi sa mga tatalakayin yung mga plano para sa higit na pagpapaunlad ng mga industriya sa rehiyon at yung modernisasyon ng mga sektor ng agrikultura. May karagdagang detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Kabilang sa mga tinalakay sa unang face-to-face general membership meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, buhat noong magkaroon ng pandemya, ang nalalapit na 31st North Luzon Area Business Conference. Nakatakda itong ganapin sa Clark Freeport Zone sa kalagitnaan ng Setyembre at inaasahan ang pagdalo rito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Gigi Simbulan, Vice President for North Luzon Area ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI, kabilang sa mga inaasahang matatalakay sa aktibidad ay ang importation policies ng Administrasyong Marcos Jr. These issues on importation, this is a very delicate issue because it involves monitoring prices, monitoring production, increasing productivity of our local farmers, especially we're dealing with agricultural products, and just balancing it with kung ano lang yung kailangan, yun lang ang i-import. Bukod sa mainit na usapin ng sugar importation, mahalagang matalakay din daw ng administrasyon ang patuloy na pag-aangkat ng mga yamang tubig, gaya ng galunggong. So I always ask the question, we are an archipelagic country with 7,100 plus islands, with hundreds of thousands of shorelines. Why are we importing galunggong? Hindi ba? So ito po kailangang linawin. Baka merong mga batas o mga sabihin na natin na revenue regulations, baka masyadong mahigpit ang regulations natin. Na yung maliliit na mga mangingisda at magsasaka ay hindi makatodo ng kanilang efforts para po maging mas maunlad ang kanilang negosyo at ang kanilang buhay. Sa report ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3, makikita na mas mataas ang paggasta o expenditure growth rate ng importasyon kaysa exportation sa rehiyon. Pero ayon kay NEDA Central Luzon Director Gina Gacusan, hindi ang agricultural products kundi electronic parts na kinakailangan ng mga industriya sa rehiyon ang bumuo sa malaking bahagi ng inaangkat na produkto. Bilang realtor at urban planner, gusto naman usisain ni Architect Nestor Mangyo, ang presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ang housing development ng gobyerno. Kasabay kasi ng infrastructure project para sa higit na pagpapabuti ng transportasyon ay ang pagdami ng mga real estate business sa rehiyon. Ayon kay Mangyo, kailangan muling pag-aralan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pulisiya kaugnay ng pagpapautang sa sektor ng real estate. Now that because of the rising prices of land, there's the need to go vertical. Hindi na dumadami lupa natin, wala nang gumagawa lupa eh.
So kailangan magtayo na tayong vertical buildings like condominiums para mas maraming makakatira sa isang lugar. So we still encourage yung mga bangko to lend to the real estate. In fact, yung sabi ko sa kanya, nung kami isa sa mga naglabi sa Central Bank, na sabi nila noon, 20% lang ng pera ng bangko ang pwede yung pahiram sa real estate. Nalabi namin yun, nagawa nila ng 22%. So dumami ang negosyong napunta sa real estate. I think that translates to about 1 trillion pesos na napunta sa real estate developers funding. Kailangan din daw maipabatid sa madla ng pamahalaan ang programa nito kaugnay ng socialized housing. Kasabay kasi ng countryside development ay ang local migration kung saan mas marami sa ating mga kababayan ang nagtutungo sa mga probinsya para maghanap buhay. To really support the real estate developers, especially on affordable housing, because there is a 6.8 shortage of affordable housing. Ito yung mga mostly, yung mga aside from the socialized, the marginalized, yung mga nagtatrabaho natin sa abroad, like the OFW or the young families. Positibo naman si Bangyo na maibabalanse ng Administrasyong Marcos Jr. ang interes ng real estate industry at ng agriculture sector. Kabilang kasi sa priority bills ng Pangulo ang Comprehensive Land Use Plan na binanggit niya sa kanyang unang sona. Umaasa naman si PAMCHAM Past President Director Rene Romero na mas mapagtutuunan ng pansin ng Marcos Jr. administration ang sektor ng agrikultura sa rehiyon upang makatugon sa pangangailangan ng manufacturing industry. Hinihingi namin is that palakasin yung agrikultura. Kung pwede humabol siya sa ating services sector, no? Pangalawa, kailangan palakasin ang manufacturing. Although meron tayong mga eco-zones, no? Nag-e-employ na ng marami yan. Pero malaki pa yung room for improvement natin in terms of manufacturing. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, pangalawa ang industry sa mga economic driver ng Central Luzon. Pasok dito ang manufacturing na bumubuo ng 65.9% ng mga lokal na industriya na sinundan ng construction na 26.1%. Samantala, may temang North Luzon Ready for Take-Off ang 31st North Luzon Area Business Conference na idarao sa September 16 to 17 sa Hilton Clark. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Matapos ang Iberya, DSWD hiningi na ang tulong ng mga LGU sa pamamahagi ng educational assistance at pangangalaga sa Abacan Watershed, pinaigting ng pribadong sektor at civic organizations sa Angeles City. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ho ang CLTV Balitaan upang mapagbuti umano ang sistema sa pamamahagi ng financial assistance. Nakipag-ugnayan na ang DSWD sa DILG para po hingin ng tulong ng mga lokal na pamahalaan. Hinikayat naman ang mga kwalipikadong benepisyaryo na mag-register online at hintayin ang schedule upang hindi magkasiksikan sa mga tanggapan ng DSWD. Narito pong report. Hiningi na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang tulong ng mga lokal na pamahalaan upang maisaayos ang pamamahagi ng educational assistance sa mga tinukoy na student in crisis situation. Ito'y matapos dumugin ng ating mga kababayang umaasang maayudahan ang iba't ibang tanggapan ng kagawaran sa bansa noong Sabado, August 20. Nitong Lunes, 22 ng Agosto, nagpulong na ang DSWD at ang Department of the Interior and Local Government para plansyahin ang gusot sa aid distribution. Ayon kay Rainer Grospe, Information Officer ng DSWD Region 3, isa raw sa kinonsidera sa nasabing pagpupulong ang paglalapit ng programa sa tao upang mabigyan din ng ayuda ang mga estudyante na nasa malalayong lugar. So basically, ilalapit natin yung programa or yung cash assistance sa mga tao so that yung mga nakatira sa far-flung areas hindi na pumunta sa mga extension offices ng DSWD, bagkus doon na lang sa mismong local government unit nila. So ang nakikita kong partnership dito ay ang pag-organize ng venue at ng mga logistical supports. Ayan yung mga yun yung partnership na nakikita natin, no. Dagdag ni Grospe, naghihintay pa rin sila ng final guidelines para malaman ang partikular na magiging papel ng LGU sa programa ng DSWD. Matagal na raw na programa ng DSWD ang pamamahagi ng educational assistance sa mga mahihirap na mag-aaral, subalit higit na naging matunog ito ngayon dahil na rin sa mataas na presyo ng mga bilihin. In this dire need, no, na magkaroon ng financial assistance ang mga nangangailangan talaga kasi kabilaan ng pagtaas ng presyo. So, in-announce natin ulit siya at mukhang maraming hindi nakakaalam. Kaya nung nalaman nila tong program na to, dumagsa sila sa mga opisina natin, no, with the fear na baka limited or maubusan nga sila ng pondo, pero na-announce naman na we have multiple Saturdays of payouts at hindi lang naman isa siya. So nagkaroon siguro ng collective thinking yung mga kababayan natin na gusto nilang mauna dun sa assistance para hindi sila para hindi maubusan ng pondo, no. Itong nakaraang Sabado, nasa 9 million pesos ang naipamahagi ng DSWD sa mga inisyal na nag-apply ng educational assistance sa gitnang Luzon. 135 million pesos naman ang inilaan na indicative budget sa rehiyon. Pagtitiyak ng kagawaran, asahan na ang mas maayos na sistema sa mga susunod na distribusyon at hinihikayat ang publiko na mag-apply online. Sa mga gusto pang mag-apply ng educational assistance, if you think you are qualified, no, you are an indigent individual or you are a student in crisis situation, you may submit your requirements online, specifically your school ID and enrollment certificate. Kung wala pang school ID, dahil mga kaka-enroll nyo pa lang, pwede na po yung school certificate. Tapos, isubmit nyo po sa mga email na matatagpuan sa Facebook post namin kasi iba-iba yung email na pagsasendan bawat province ng Region 3. Matapos mag-apply online, makatatanggap daw ang aplikante ng tawag o text mula sa social workers ng DSWD. Maaari rin daw humingi ng additional requirements upang mapatunayan ang type of crisis na meron ng isang mag-aaral. If you said in your application that you are a working student, we may ask you to bring your employment ID. Ayan, kung sinabi ninyo na kayo ay anak ng solo parent, so magpapadala din kami ng kopya ng ID, ng solo parent ID ng inyong magulang, and so forth, and so on. Sa inilabas na listahan ng DSWD, maituturing na student in crisis na kwalipikado sa programa ang mga breadwinner, ulila na o abandonado, anak ng solo parent, walang trabaho ang magulang, napauwing OFWs, biktima ng pang-aabuso at kalamidad, at may magulang na HIV positive. Tuwing Sabado ginagawa ang pamamahagi ng ayuda mula August 20 hanggang September 24. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Sa ibang balita, pagtatanim ng mga punong kahoy sa ating mga watershed umanong solusyon
upang maiwasan ang posibleng water shortage na maaring kaharapin sa Pampanga sa mga susunod na panahon. Ayon ho yan sa Abacan River Angeles Watershed Advisory Council Incorporated o yung tinatawag na Araw ACI. Bunsod ho nito, nagkaroon ng isang Memorandum of Agreement signing sa pagitan ng ilang pribadong ahensya para makapagtanim ng punong kahoy at mapangalagaan ang Abacan Watershed. May detalye ho si Felix Barrios. Sa nagpapatuloy na global warming o pag-init ng panahon bunsod ng climate change, hindi raw malayo na magkaroon ng shortage sa supply ng tubig sa mga darating na panahon. Posibleng maapektuhan nito ang Pampanga at Angeles City. Meron pag-aaral na sa 2025, mawawalan tayo ng tubig. Actually, hindi lang dito. Sa buong mundo yon. Isa lang ang na-identify yung lugar natin sa Pampanga. Actually, hindi lang Angeles, Pampanga. Swerte tayo dahil di sa Angeles, meron tayong watershed. So, kailangan gawan natin ang parang tamnan natin. Ang pagkatuyo ng ating mga kailugan at maging ng mga gripo sa ating mga tahanan, hindi raw malabong mangyari kung tuluyang makakalbo ang mga kabundukan. At para maiwasan ito, nagsanib puwersa ang ilang pribadong sektor sa lungsod ng Angeles sa layuning mapangalagaan ang Abacan Watershed. Martes, August 23 nang pirmahan ng Rotary Club of Angeles Culiat, Abacan River Angeles Watershed Advisory Council Incorporated o Araw-Aki at Kapatirang Aitas ng Angeles Porac para sa Kalikasan at Agrikultura o KAAPKA ang isang Memorandum of Agreement para sa pagtatanim ng puno sa Abacan Watershed. So matagal talaga na proyekto yan. But ang Hoxton College together with Rotary Club of Angeles Culiat and yung mga iba pang corporation or industries na i-invite natin, around 10 hectares ang kinocommit namin. For now, we will be signing a Memorandum of Agreement na mag-adopt kami ng 2 hectares ang Rotary Club of Angeles Culiat. This is for 3 years. Ang mga katutubong Aitas sa Sapang Bato, nakahanda raw gawin ng lahat para sa pangangalaga ng watershed na nais nilang maipamana sa susunod na henerasyon. Usapan namin po para makita nila yung para sa amin katutubo. Para makamulat din sila po. Umaasa naman ang Araw-Aki na mas marami pa sa ating mga kababayan ang makikisa sa kanilang layunin na makapagtanim ng mga puno at mapangalagaan ang Abacan Watershed. Lahat ng tao kung pwede tumulong kasi ang tubig ay ang buhay. Di ba? Pag wala ng tubig, wala ng pagkain, wala ng tao. Kaya walang tutubong pagkain kung walang tubig. Felix Barrios, CLTV News. Kabalang kariyon, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Lumabas na po ng PAR ang binabantayan nating bagyo na si Severe Tropical Storm Florita at ngayon nga po itinataya na siyang nasa layong 245 kilometers dyan po sa may kanluran, hilagang kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte, or ito naman po ay nasa layong 310 kilometers dyan po sa may kanluran ng Calayan, Cagayan. Ito po sa ngayon ay nagkataglay pa ng lakas na hangin na umaabot ng 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 115 km per hour. Ito po ay mabilis namang kumikilos ng pakanluran, hilagang kanluran sa 30 km per hour. Sa ngayon po ay ilang lugar na lamang po nakataas ang babala ng bagyo bilang isa at ito po yung mga lugar ng Batanes, Babuyan Island, ang western portion ng mainland Cagayan, kasama pa rin po ang Apayao, Abra, then the western portion of Kalinga, the western portion of Mountain Province, the northern and western portion of Benguet, kasama pa po ang Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Yan na lamang po ang mga lugar na nakasailalim po ng babala ng bagyo bilang samantala po ang Ilocos Region, ang Cordillera Administrative Region, magiging maulan po dyan na may mga pagguso pa rin ng hangin. Ito po ay dulot pa rin ng bagyong si Florita kahit na po siya ay nasa labas na ng PAR. Ganon din po sa Bataan, Zambales, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, paghidrat at pagkulog. Dulot naman po ito ng pinalakas na habagat o ni Southwest Monsoon
monsoon, inalakas po ito ni Florita. Samantala po ang Metro Manila at nalalawing bahagi ng Luzon, magiging maulap din po ang papawirin, may mga kalat-kalat din pong pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot din po ito ng habagat. Kaya po ang mga ating mga kababayan ay pinag-iingat pa rin po natin dahil pabagso-bugso pa rin po ang mga pagulan at posible pa rin po magkaroon ng mga flash floods at landslide. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 Official. At sa Instagram din po at CLTV36 Official. Kung nais ulit ng balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating website www.cltv36.tv o di kaya naman sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. At nasaan ka man sa bansa, mapapanood na nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.